What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio channel. Again mga kapatid, I'm Luis Teves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. So mga kapatid natin, as you can see dyan sa ating title, bakit nga ba iOS devices ang gamit ng mga kagaya kong streamer o yung mga streamer na ginagamit ay mobile game? Especially Doggy, Breaker, Sungit, mga kapatid natin, bakit nga ba iOS ang gamit nilang device? So yun ang ating pag-uusapan ngayon, pero syempre bago natin umpisahan yan, at kung ikaw ay bago dito sa ating channel at gustong pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para maging updated ka sa lahat ng ating video. And syempre po, lagi po ako naka-live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So intro, pasok! So yun nga po mga kapatid natin, again, po-promote ko ulit ang aking bagong Facebook page, The Stream Coach mga kapatid. Ayan, dyan na po ako tatanggap ng mga inquire or ng mga tanong or mga message ninyo about streaming tips. Hindi na po ako magre-reply ng kahit anong streaming tips sa aking gaming page. Okay mga kapatid? So like and follow nyo na yan, The Stream Coach. And syempre po sa mga hindi pa po naka-follow sa aking Instagram, yan, Instagram, follow na kayo, and especially sa aking TikTok mga kapatid. Follow na kayo dyan mga kapatid natin. And last, meron akong bagong merch. Okay, ito nga yung ating Boss Lucio face mask. So ito siya mga kapatid natin. So kita nyo naman, naka-print talaga siya at hindi siya na babakbak or whatsoever kasi naka-ano talaga siya dun sa tela. So ito yung bago nating merch mga kapatid natin. So ang price po nito is 150 pesos. Sa mga gusto po mag-avail, message lang po kayo kahit sa ang social media ko, mapa Instagram, Facebook page mga kapatid. Message lang po kayo kung gusto nyo po mag-avail. Again, ang price po nito is 150 pesos. So yun nga mga kapatid. So punta na tayo sa ating topic. So bakit nga ba iOS device ang gamit ng majority mobile game streamer? So disclaimer lang po mga kapatid natin, ito pong lahat ng sasabihin ko dito is my own observation and sa akin po talaga galing. So yun lang din ang feeling ko naman din, kaya siguro iOS yung pinili nung mga kagaya kong streamer, siguro pares lang kami ng reason. Inulit ko lang, baka maraming mag-react mga kapatid eh. So number 1 mga kapatid natin, pag-usapang iOS at Android, iba po talaga ang gameplay. Sa mga nag-Android dyan at nag-iOS, comment kayo mga kapatid natin sa baba kung tama yung sinasabi ko. Kahit pa sabihin natin high-end ang yung Android and then i-compare natin siya sa high-end na iPhone or the iPad mga kapatid, iba po ang gameplay talaga at iba yung feeling, yung smoothness ng paglalaro pag gamit mo iOS. Sa hindi mapaliwanag na reason at talagang matagal ng debate yan ng mga smartphone companies na yan mga kapatid, sa iOS and Android, hindi talaga natin mapaliwanag kung ano ba talaga ang reason. Dati sabi nila dahil nga sa processor, dahil nga sa resolution, dahil nga sa screen na meron ng iPhone, dati naman sabi mga kapatid dahil sa refresh rate ng iPhone kasi nga ang default refresh rate ng mga Android is 60 Hz mga kapatid, pero ang iPhone nga is 90 Hz talaga sila, kaya talagang smooth yung kanilang feeling pag ginagamit sila, lalo na pag nagbabrowse ka ng mga social media, parang pag kahit mabilis na gano'n, parang ang smooth ng flow. So yun po yun, dahil yun sa refresh rate sabi nila, pero hanggang ngayon mga kapatid, wala po talaga tayong makitang clear na paliwanag pagdating dyan. Pero natutuwa din naman ako sa mga Android ngayon talaga. Ako po ay Android user, okay talaga. Android user and Android lover ako. Nagsimula lang po ako mag-iOS device is 2018 lang po. So 2 years ago lang ako nag-iOS. Pero since birth mga kapatid, mula Android 3 po mga kapatid natin, gumagamit na po ako ng Android phone at sobrang mahilig po akong magkalkal pagdating sa Android. Ang gusto ko pa sa Android guys, kaya tuwang-tuwa ako dati sa Android, napapalitan ko yung mga firmware, okay? Especially my favorite phone, the Samsung S4. Sobrang favorite ko yung phone kong yun. Umabot yun mga kapatid natin ng 2 taon. Talagang nakaiba-iba akong firmware doon mga kapatid. At natutuwa ako kasi meron siyang mga app na wala doon sa mga normal na S4. So shoutout doon sa Android. Yun yung
kinabaliwan ko talaga sa Android before. Pero balik tayo sa ating topic, bakit nga ba iOS ang gamit ng mga karamihang streamer ng mobile game? So yun yung aking number one reason kung bakit nga ba iOS ang pinili ng mga kagaya kong streamer. The gameplay and yung smoothness or yung feeling ng paglalaro pag gamit mo is iPhone or iPad. Number 2, security. Dahil nga kami ay social media influencer na rin kahit papano, hindi lang naman dahil streamer kami, alam naman natin mga kapatid na uso ang mga hack, na-hack yung mga Gmail, na-hack yung mga YouTube account, na-hack yung Instagram. Pero again, disclaimer lang po ha, hindi ko po sinabing na pag naka-iPhone ka, hindi ka na ma-hack. And then pag naka-Android ka, ma-hack ka na. Okay, ang sinasabi ko lang po dito na mas mataas po talaga ang security ng isang iOS device compare sa isang Android device. So ang nakikita ko lang na reason dito mga kapatid natin, dahil nga sa sobrang medyo maluwag ang Android device, kasi nga po pwede ka magpasok ng app kahit nga yung mga app na hindi galing sa sarili nilang store or the Google Play Store, pwede kang mag-install ng app doon sa phone na yon, and pwede mong kunin yung app na yon or yung any file ng mabilisan lang using the USB dongle and whatsoever, and then connect mo sa phone or connect mo sa any PC, and then maipapasa mo na yung file. So ganun lang kabilis mga kapatid natin pagdating sa Android. So feeling ko yun yung isang reason kung bakit mabilis mapasok ang security ng isang Android device. Sa iPhone mga kapatid natin, puro security po yan pag may gagamitin po kayong PC or kung may iba kayong ilalagay sa kanyang app, sasabihin niya kagad na hindi po pwede, especially pag hindi naka-jailbroken ng inyong mga iOS, talagang wala ka halos malalagay dyan nang hindi galing sa App Store. Number 3, isang reason kung bakit mabilis ang iOS. Again, disclaimer ko lang ulit, this is my own research and own paningin mga kapatid. Napapansin ba natin na bakit ang iOS, especially the iPhone 11 Pro Max, yan po yung nandito ngayon sa ating generation. Hindi pa naman nare-release yung iPhone 12, okay? So the 11 Pro Max yung pinaka-highest na ginagamit ng tao ngayon dito sa mundong to. Di nyo ba napapansin na bakit yung mga Android naglalabasan na sila ng 8GB RAM, lalo na the ROG, the 12GB RAM? Oh mga kapatid, ang lalaki ng RAM, pero ba't ang iOS 4GB RAM lang? Pero bakit lang ganun kaliliit lang yung RAM nila? Pero bakit tinatalo nila yung mga Android device? Isa yan sa reason mga kapatid, yung mga bloatware na meron sa mga Android. Sa iPhone po, wala pong bloatware. Kung meron man mga kapatid natin, talagang isa o dalawa lang. And then, ano po ba yung bloatware? Ito po yung mga app na hindi mo naman ginagamit o hindi mo alam kung ano ang silbi niyan sa phone mo and bakit nandyan sa phone mo. So kumakain po yun sa background ng inyong mga system. So pag kumakain nyo ng something sa inyo, kumakain nyo ng processor, kumakain nyo ng RAM. So sayang naman, hindi mo naman ginagamit yung app na yun pero kumakain siya. So number 4 mga kapatid natin, yung kanilang operating system. So ang operating system ng iOS, iisa lang. Mapa-iPhone ka man or iPad, isa lang po ang operating system niyan. Yan ang isang reason kung bakit yung mga mobile games or especially the Mobile Legend, kahit po naka high-end smartphone ka, wala silang ultra settings. Napapansin nyo ba yan? Kung bakit mga kapatid pa nag-release ng game sa Android, hindi po kagad available yung mga magagandang graphics or yung mga matataas na graphics mga kapatid. Ba't hindi po available agad gamitin? Kasi nga dahil po yun sa iba't ibang operating system. Okay, so yung mga developer ng mga game, nagre-release sila ng mga iba-ibang settings. And then sobrang dami pong Android device. Iba-iba po ang mga features. Iba-iba mga kapatid natin. Pare-pares na operating system nga, the Android 10 or the Android 9. Pero iba-iba sila ng kakayahan. Hindi kagaya sa iOS mga kapatid natin kung bakit available agad yung mga ultra or yung mga matataas na settings sa mga game na nilalaro nga natin. Dahil nga isa lang ang kanilang operating system. So pa nagpasa sa developer ng Mobile Legend, ultra graphics, high frame rate, high HDR, high lahat sang ganyan, pasa kay Apple, punta sa mga users, and then pa nag-download ko ng game na yon, pak, okay na, ultra na kagad, pwede mo nang gamitin. Kung kaya ng phone mo, go for that. Ganun lang kasimple mga kapatid natin pagdating sa iOS. So yun din yung isang reason kung bakit
iOS ang pinili ko. Yun lang naman ang aking reason. Pero again, disclaimer lang, it's all my own opinion ha. Lahat po ng sinasabi ko dito is galing lang po sa akin. And mga kapatid natin, ayun nga, hindi ko naman din sinabi mga kapatid natin na hindi naman po magre-release ng mga ultra settings sa Android device. Again, si developer nga ay gumagawa naman ng mga script or something like that para ma-approve nga yung mga settings na yan sa inyong mga phone. So lalabas din naman yan, pero yun nga lang, hindi natin masabi. Hindi kagaya sa iOS, pag-release niyan, okay kagad. So number 5 o yung pinaka top reason kung bakit kaming mga streamer ng mobile game, bakit iOS ang aming pinipili. Simple lang, napakadali pong gamitin for live streaming ng iOS dahil plug and play lang po ito sa any captured card. Okay, if you have Elgato HD60, the enhanced HD captured, the budget HDMI captured card, or any captured card mga kapatid natin, simple lang mga kapatid, plug and play using the AV lightning adapter nila, the HDMI, and then the lightning cable, or yung bago nila ngayon mga kapatid. Yun po yung excited akong gamitin kasi nabasa ko nga sa kanilang review, the Type-C AV adapter mga kapatid nila ay yung may HDMI and then Type-C ay kaya na nga po magbato ng 4K resolution ng 60 frame rate. Wow, di ba mga kapatid natin? So yun yung maganda dito sa iPhone. So wala ka na magiging problema pag bumili ka ng mga captured card. So yun yung pinaka top reason talaga kung bakit majority ng streamer mga kapatid natin iOS ang gamit. So yun lang naman mga kapatid natin, sobrang thank you po sa mga tumapos na itong video na to. I hope ay naintindihan nyo na. Huwag nyo pong isipin na dahil kaya namin bumili or kayang bumili ng mga sikat na streamer ng kahit anong phone na gusto nila, and then kahit gaano pa kamahal yung iPhone na yan, especially the iPhone 12 lalabas na. Especially Doggy, nakikita ko sa kanya na hindi siya ganun kaluho pagdating sa smartphone. Ang lagi niyang tinitignan is specs, yung magagamit niya talaga, hindi dahil social ako, naka-iPhone ako or iPhone 12, iPhone 11. No, mga kapatid, dahil yan mga kapatid sa pwedeng naming mag-gain dito sa phone na to and worth pag-investan ng pera. So yun lang naman mga kapatid natin, sobrang thank you po again. Paiwanan naman kahit 100 likes, and sobrang thank you po mga kapatid natin sa lahat ng inyong suporta mula nung nag-uumpisa tayo hanggang ngayon. So if you have any suggestion or any gusto nyong paggawa ng video, just comment down below mga kapatid. Kung kaya natin gawa ng video, gagawa natin ng video. And sa lahat na nagpapa-shoutout mga kapatid natin, yes, ang dami ko na nakita nagpapa-shoutout, gagawin ko kayo sa ating next video ng shoutout section, ha? So yun lang mga kapatid, again, sa mga gusto pong lumawak pa ang kaalaman about streaming and technology nasa tamang channel ka, don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para maging updated po kayo sa lahat ng ating video. And syempre po mga kapatid, lagi ako naka-live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So again, I'm Luis De Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!